Natuntun talaga. Wow. Hi guys! Ako lang ngayon mag-isa. So, try ko lang yung best ko na ako lang mag-isang mag-hiking. I'm very scared! Hindi ka sanay. I feel weird. And I feel weird. So, bababa tayo dito. Hindi kasi ako sanay. So, yung plan ko talaga, ang puntahan, yung first trail at saka forest walk. So, puntahan natin yun. Sa totoo lang, takot ako. Kinabahan ako. This is my first time. My first time alone. Dito tayo kailangan pa hindi talaga pwede magtanga-tanga si Glenn. So, hi! It's me! Alone! By myself! Oh my gosh! So, here. So talagang yung first trail sa forest walk dito tayo. So, let's go! Ang matutong maglakad mag-isa. Ano, parang ang layo naman to. Nakita ko na yung internet. Natuntun talaga. Wow.
yung pinakagusto mo?